Leon at ang Daga. May isang liyong mahimbing na natutulog sa ilalim ng puno nang may lumapit ditong isang daga. Inakala ng daga na tuyong damo ang buhok ng leon, kaya kinutkot-kutkot niya ito. Nagising ang hari ng kagubatan at mabilis na umiktad at dumamba-damba na ikinahulog ng pobreng daga. Dali-daling sinakmal ng matutulis na kuko ng leon ang gumambala sa kanyang pagtulog. Patawarin ninyo ako, mahal na hari. Hindi ko sinasadya ang paggambala sa inyong pagtulog. Marami po ang mga anak ko na dapat pakainin. Kung mapapalaya ninyo ako, ay tatanawin ko itong malaking pagkakautang. Makakabayad din po ako sa inyo sa hinaharap. Hindi man lang ako mabubusog kung kakainin kita. Sige, makakalaya ka na. Isang araw ay makikitang paikot-ikot sa gubat ang leon. Naghahanap siya ng pagkain sa pananghalian. Nang matanawan ang nakabiting inihaw na tapa ng usa sa isang puno ng akasya, ay dali-dali itong nagtatakbo. Sa kasamaang palad, bitag pala yun ng mga mangangaso. Nakulong sa makakapal na lubid ang hari ng kagubatan. Hindi siya makawala sa bitag. Pinilit niyang magdadamba, pero napatali pati ang mga paa niya. Walang nagawa ang lakas ng hari. Nagkataong nagdaraan ng tanghaling iyon ang daga kasama ang kanyang mga anak. Naisip ng inang daga, ito ang oras na kailangan bayaran niya ang pinagkakautangan ng buhay. Dali-daling lumapit ang daga at pinagngangat-ngat ang makapal na lubid sa paa ng leon. Inutusan niya ang mga anak na ngat-ngatin naman ng mga ito ang makakapal na lubid sa ulunan ng hari. Sa tulong-tulong na pagkagat sa mga lubid, ay napalaya ng mga daga ang leon. Dati-rate ay minaliit ko ang katauhan mo, pagpapakumbaba ng leon. Totoo nga pala na kung may malalaking nakakatulong sa maliliit, ay makakatulong din ang maliliit sa isang higanteng katulad ko. Naging matalik na magkaibigan ang daga at ang leon magmula noon.